everyone, welcome to my channel. Ituturo ko sa inyo ngayon is about makeup. So, ang aking gagamiting makeup ngayon is very affordable, kaya sa mga teenager na pwedeng mag-makeup kung sakaling may mga party like that, may mga event na pwede nilang salihan. So, bumili ako ngayon sa online shopping ng pinakamura ng mga item na affordable talaga para sa lahat. Pwede kasing edad ko or mga teenager, parang ganon. So, ito, isa ito sa mga aking tools. So, ito yung sponge. So, nabili ko lang ito ng 11 pesos. And then ito, para lagayan niya is 9 pesos. And then ito, matte lipstick. Affordable, very affordable din ito. Long-lasting lipstick siya. Nabili ko siya sa online shopping. Shopee. Zero. Ito yung brand ng Carlos na to. So, nabili ko siya 100. And then ito loose powder din. Brand din ito ng 202. 202, sorry. Nabili ko siya ng 90 pesos. At saka ito, ang brand nito, Anastasia, dark brown. Brown yung color niya. Ibali sa sa mata. Para dito sa eyeshadow. So ito yung gagamitin ko ngayon. Dark brown and then light brown. So yan yung gagawin kong combination ngayon. Ito yung light brown. So Anastasia brand. Nabili ko lang ito sa Shopee. Shopee pa rin. Okay. And then, ito, Focalure. So, nabili ko rin siya ng 105. Ito ay para sa pilik mata natin. Tsaka, ito naman is waterproof eyeliner. Ito yung brand niya. So, sa online ko pa rin siya nabili. 60 pesos. Sa akin kasi, mayroon akong mga parang mga itim-itim dito. So, bumili din ako ng brand din ito ng 202 concealer. Concealer siya. So, ilalagay lang natin dito yung mga eyebags natin. Ayan. Ito na yun. Ito naman, Fortip Brow. So, sa eyebrow din yan. Para siyang 90 pesos din ang bili ko nito. Parang tattoo.
blush on lang. Kasi meron na tayong pang eyeliner, pang eyeshadow. So, ang gagamitin ko lang ngayon is itong blush on. So, nabili ko rin siya. Product ng Dodo ito ha. Dodo. Nabili ko lang ito ng 160. Pero long time na rin natin gagamitin siya kasi sa dami ng color na pagpipilian natin. See? So, i-list down ko kung ano yung pinakita ko. Lalagay ko kung magkano yung presyo. Tapos yung pangalan ng product para may idea kayo kung paano kayo bibili. And then, ito naman, yung pinaka-matte na, anong brand ito? Magic Professional Cosmetics. Magic Professional Cosmetics. Matte. Matte product din siya na foundation. So, yan guys. At saka, bumili din ako ng mga tools. Ayan, itong brand. Isang set ito. So, pwede mo siyang gamitin. Sabi dito na lahat. Anong gagamitin mo ito. Blush on. Ito yung lahat. Yan ang pinaka-applicator ko. Ayan. So, nabili ko lahat ito sa Shopee. Nabili talaga ako ng pinakamura product para at least kahit pa paano affordable sa mga mamimili. And gagamit ka naman ng pangmadalian lang ng makeup. So, pwede na ito yung gagamitin natin. So, i-apply ko ngayon sa face ko para makita natin kung ano yung resulta. So, ang uumpisahan ko is ito. Siyempre, ang gagamitin ko naman ay ito. So, umpisa tayo sa wait. Ay, kailangan ko siyang basain. Kasi kailangan natin basain yung tubig to. Adlawan. Okay. So, guys, nagawa na natin. Hindi natin alam sa labas. Kasi kabibili ko lang. Hindi natin alam kung malinis ba yan o applicator. So, ito, extra ko ito kasi hindi mo makikita masyado pagka. So, ito na yung pinaka bababa ko ha. Pagsilip ko sa inyo. Ito na lahat yung aking ayan. Okay. Start na tayo. Umpisa tayo dito sa so, nilagay natin sa
nilalagay kasi magkaiba ang kulay kapag hindi tayo maglalagay hanggang liquid foundation matte. Ito yung ginamit ko ngayon na foundation. Ayan. Makita yung ating mga lines dyan. May mga eye bags tayo. Ayan. So mga sis, matte color ito siya ha. Ayan. Also ngayon kasi yung matte color. Oh my gosh. Gusto ko siya. Ito yung aside from purple. Pwede mo
as that. So, sana may natutunan kayo sa aking vlog. And then, very affordable siya. So, kung may madalian naman kayong party, sabi ko nga sa inyo, itong napili